pain at arthritis. Mag-Artresin. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Diyos maray na hapon tabi sa Indo Kabos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan aldaw ning Webes, Petsa 25, kang bulan ning Setyembre 2025. Kumusta po mga tugang? Sana po yahon kamo sa maray na kamugtakan. And by the way, ini po sarong tape as live. Nag-record na po tabi si Father Butch. Si Father Butch ay maduman sa Manawag, Pangasinan. Ano? At ako po ay naimbitahan maging celebrant, at the same time preacher naman po sa kapiyasahan sa Our Lady of Manawag. Ano? Ang piyesta po kasi duman ay first Sunday of October. At sa mga nobinaryo, ako po ay naimbitahan din. Kaya nga ako po mahali ngunyan. Ano? Pero just the same mga tugang, mag-iribahan kita. Ano? At miski nga ni day ko mababa sa tabian sa indong mga text messages, importante magdangog o pwede mag-message manggiraray ta. Yaon, mababasa ko man yan later. Ano? And by the way, kumusta po mga tugang? Ang sa indong pabuhay-buhay. Anyway, si giraray si Father Butch yaon tamahatod sa indo po ning inspirasyon. Siyempre, ang satuyang inspirasyon, permi iyan, hali sa tataramon ning kagurangnan. Ano? Magayunan po ang sinasabi sa Ebanghelyo ngunya na aldaw. Ano? Kasi saro sa mga sinasabi na kaipuhan talagang igwa kita ning anito, gusto tang curious, ano ba sa Bicol ang curious? Gusto tang mahiling, ano? Gusto tang maaraman. Sisay inihong Jesus na ini. Yan. Do we have the kind of curiosity about Jesus? Or mahiling ta mga tugang so reaksyon ni Herodes, ano? Kaya sa tuyan ng basaan mga tugang ang maray na bareta kunyan aldaw, ano? Ali sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 9, talata 7 hanggang 9. Nabalitaan naman ng tetrarkang si Herodes, ano, ang lahat na pangyayaring ito, at litong-lito siya dahil may nagsasabing nabuhay mula sa patay si Juan. Tanda natin mga tugang, si Juan Bautista ay kanyang pinapugutan, di ba? Sinabi naman ng iba, nagpakita si Elias. Si propeta po yan, ano? Si Elias kasi ang magaling na propeta. At ng iba pang isa sa mga propeta, noon ang bumangon. So may mga propeta. So madalas na, siyempre, si Jesus mga tugang ay magaling magturo, kaya nga ina-associate siya parang propeta. Patuloy tayo. At sinabi ni Herodes, pinapagutan ko si Juan. Sino kaya itong nababalitaan kong gumagawa ng mga iyon? Kaya sinikap niyang makita siya. Yan. Yan mga kaibigan, nagtatapos ang mabuting balita sa araw na ito. Yan. Hapot ko lang mga tugang, sinisikap din kaya natin makilala si Jesus? Yan ang tanong. Sinisikap ba natin makilala si Jesus? Alam mo, maraming paraan makikilala natin si Jesus. Una,
magbasa tayo ng Biblia. Kasi yung Old Testament saka New Testament, mga tugang, tungkol yan kay Jesus. Tandaan po natin na si Jesus ang ipinangako ng Diyos Ama na magiging tagapagligtas. Kaya nga, doon sa Old Testament, sa Lumang Tipan, binabanggit na ang gagawin ni Jesus. Ang tawag nga niya sa biblical theology is typology, mga type, or prefigurement. Yun ba sinasabi. So, lahat yan po ay nakatutok. The fulfillment of the Old Testament is the New Testament. Walang iba kundi si Kristo. Kaya nga, yun mga tugang. So, yan ang paraan makilala natin si Jesus. Yun, pagbabasa ng Biblia. Sabi nga ni Saint Jerome, the ignorance of the Bible is the ignorance of Christ. Kaya nga, paano makikilala si Jesus kung hindi ka magbabasa ng Biblia? Yan ay importante mga tugang. Magbasa tayo ng Biblia. Yung alam minsan nakikita natin Father, hindi naman ako protestante. Hindi po ibig sabihin ang mga protestante lamang ang mga nagbabasa ng Biblia. Ang una, sino ba ang gumawa talaga ng Biblia? Sa Katoliko po yun Hindi naman si Martin Luther ang gumawa ng Biblia, hindi man yung mga protestante. Yun po. Nga lang, ang nangyayari kasi sa atin, yung mga kapatid natin na mga protestante, pinag-aaralan nila ang Biblia, pagkatas binabasa nila ang Biblia, tayo mga Katoliko, binabasa ba natin ang Biblia? Of course, binabasa po natin ang Biblia tuwing tayo nagmimisa. Kaya may sa first reading or second reading, ang gospel, nasa Bible po yun. Lahat po yan. Binabasa. Tandaan po natin. Sabi nga, there are 72 books in the Bible sa atin. Sa protestante, 66 kasi binawasan nila. So, binawasan po nila. Yung tandaan po natin na wala sa kanila yung Deuterocanonical, wala yung Maccabees, wala yung Wisdom, 7 libro po yun, wala sa kanila, inalis po nila. At ang matatanong natin, bakit naman inalis nila? At sinong may karapatan na alisin yan? Hindi po. Kaya nga, yan po nagkagulo. Kaya may mga bagay-bagay na importante doon sa inalis nila na hindi tuloy nila nalalaman. Kaya dapat magbasa tayo ng buo. Kung tayo magbabasa ng isang libro, dapat yung tunay na libro ang basahin natin. Hindi yung kalahating libro lamang. Hindi po yun. Kulang na chapter. Kaya pala hindi mo maintindihan kasi yung kulang na chapter na yon ay yun ang importante pala. O nagdung ka na kaagad sa binawasan mo yung chapter, kanyari 100 chapter yan o sabihin natin 50 chapter yan. So kung 100 chapter yan, inalis mo yung chapter 60 hanggang sa chapter 80. So from chapter 50 pumasok agad sa chapter 61 or 51 or whatever, nalampasan mo na yon. So hindi mo nakita, kaya dapat buong buo yan. Kaya yan ang napakahalaga. Paano kaya nga mahalaga yan? Una, makikilala natin si Jesus sa pamagitan ng pagbabasa ng Biblia. So, isa pang magandang librong basahin talaga para makilala mo si Kristo, yung The Imitation of Christ by Thomas A. Kempis. Maganda po yun. Makikilala mo kung sino ba talaga si Jesus. Yan ay maganda po ito. Pero alam mo, tingnan natin dito na si Herodes ay sabi niya, dahil litong-lito na siya, na trouble siya ng kanyang konsyensya. Unang-una, pinapatay niya o pinapagpugutan niya si Juan. Tandaan po natin, di ba, si Herodes, nung nagkaroon ng party, sabi ni Herodias, doon sa kanyang anak na babae, hingin mo yung ulo ni Juan Bautista. At yun na nga, nangyari. Kaya
nalasing sa kapangyarihan ito si Herodes, lasing na lasing. Kaya mag-ingat po tayo pag tayo naging lasing na sa kapangyarihan, ano? Lasing sa kayamanan at lasing na sa katanyagan, hindi na natin alam kung ano ang totoo. Nagpapadala na lang tayo sa tibok ng o ng damdamin o sa mundo o sa madla. Hindi po dapat, we have to still be reasonable, ano? So maganda po yun, huwag tayo magpapakalasing sa kapangyarihan o sa mundo. So anong nangyari? Sabi, sige, hingin mo anong ibibigay ko lahat ang anumang hingin mo sa akin. So ano nangyari, mga tugang? Pinapagutan niya ng ulo si Juan. Kaya sabi niya, pinapagutan ko ng ulo si Juan. Sino kaya itong nababalitaan kung gumagawa ng mga tulad ng yung pagtuturo na yan? Yan, na walang iba kundi si Jesus pala yun. So makikita natin, alam mo, mumultuhin ka. May multo. Hindi ka talaga makakatago sa ginawa mo. Tandaan po natin yan. Tandaan po natin mga tugang. Kaya gumawa ka na ng mabuti. Yan. Anyway, babalik mo si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At mga tugang ang sa tuya nga ng pinag-urulayan, inihong magayon na mabuting balita sa araw nito ng Huwebes, ika-25 na linggo ng karaniwang panahon, na i-apply natin sa ating buhay. Napakaganda po ito. Marami tayong matututunan. Una, ito po, si Herodes ay nakukonsyensya na. Si Herodes, sabi nga, nang nabalita nito ni Tetrang si Herodes, ang lahat ng pangyayari, litong-lito siya. Nakakalito nga talaga. Pag ikaw ay nagsisinungaling, pag ikaw gumagawa ng masama, darating na malilito ka na. Litong-lito ka na. Ano na ba talaga ang tama? Ano na ba talaga ang mali? Hindi niya na alam kung anong tama, hindi na alam niya kung ano ang mali. Yan. Darating sa buhay natin. Mumultuhin po tayo ng ating mga ginibo. Nang tayo po ay gumawa ng kabutihan, okay lang po yun. Pero pag gumawa tayo ng kasamaan, mumultuhin ka. May konsyensya po yan. May konsyensya. Kaya nga, si Herodes mga tugang ay in a way, nalito. Sabi niya, sino kaya ito? Kaya sabi niya, kasi may mga nagsasabi, si Juan Bautista raw yun, nagpapahayag. Sabi niya, si Juan Bautista, pinugutan ko ng ulo yan, pinatay ko na yun eh. Ang sabi naman, si Elias, si Elias, the greatest prophet of old, at iba pang mga propeta na bumangon. So alam mo mga tugang, mga tagapagpayag, tagapagpaalala na pinadadala sa atin ng Diyos, ito po ay sasabi nga sa atin para tayo ay gumising sa katotohanan. Yan importante mga tuwag, gumising tayo sa katotohanan kasi malamang masyado tayong mahimbing sa pagkatulog sa kasinungalingan, sa kasamaan, Kaya magpapadala po. Tingnan mo nangyari ito. Si Juan Bautista ay nagpapahayag po na masama ay masama. May mga tao, sa ngayon makikita natin, may mga taong nagsasabi ang masama ay masama. Ang pagnanakaw o ang korupsyon ay pagnanakaw. Ang korupsyon hindi po pagtulong yan eh. Ang korupsyon isang pagnanakaw. At ang pagnanakaw, pagsisinungaling po yan. Tingnan mo, nagsisinungaling kasi nagnakaw. Sabi nila, hindi lang magpinsan, magkapatid po yun. Si sinungaling sa kasi magnanakaw, magkapatid po yan.
Ano? Kaya mag-ingat po tayo. Pero tandaan mo ang Diyos magpapadala pa rin ng mga tagapagpaalala. Ano? Parang hindi tayo mahulog sa kapahamakan. Hindi tayo mapahamak. Yan naman talaga ang ginagawa ng Diyos hanggat sa ngayon. Nagpapadala po ang Diyos ng mga tagapagpaalala. Itong mga propetang ito, nagpaalala tuloy ngayon kay Herodes. Ay, naku, mali yata. Mali ang anong nagawa ko. Mali. So, mga nagpapaalala. Mabuti na lamang kung ang mga taong nakaka-realize na, ay, mali pala. Ang iba hindi na manhid na po. Manhid na po. Hindi na talaga hindi niya na alam kung ano ang tama sa mali. Lahat tama. Kahit mali, tama yan. Kahit ang pagnanakaw, okay lang yan. Basta makatulong ka naman sa kapwa mo. Okay lang, magnakaw ka, basta makatulong ka. Maglalagay ka ng mga project na tulad ng, pantawid program, pero nanakaw muna ako, pagkatapos tutulungan kita. Tama po ba yun? Mali po yan. Tandaan po natin, the end does not justify the means. Hindi ba? Kasi sinasabi yan Tinuturuan tayo. Kahit napakaganda ang layunin mo, pero pag mali ang gawain mo, masama po yan. Ang ganda, tumulong. Di ba, yung panahon ni Robin Hood. Maganda naman ang kanyang layunin, di ba? Makatulong sa mga mahirap. Pero nung ginawa niyang paraan, nanakawin ko yung sa mga mayaman, total, mga mayaman naman, nanakawin ko yung mga yan, at pagkatapos ipamimigay ko sa mahihirap. Hindi po tama yan kasi ang ginawa niya, ang pagnanakaw po ay isang masamang gawain. Isang kasalanan nga, sabi nga sa Bible, hindi ba? Thou shall not steal. Yan, maliwanag po yan. Pagkatapos sasabihin mo, ay, total, itutulong ko naman. At tandaan niyo mga tugang, ikaw ba isang tao na ipapakain mo sa mga anak mo o sa asawa mo, sa pamilya mo, yung mga galing sa nakaw o sa mga masamang gawain? Ay nako, makonsyensya ka naman. At kung hindi ka pa nakokonsyensya, darating, there will be a day of reckoning ang tawag, or awakening. Yan. Kaya pang pagising. Alam mo, dapat magising na po tayo. Sabi nga nung September 21, maganda po ito. Pinupukaw na tayo. Tama naman. Magalit po tayo sa kasamaan. Hindi dapat natin ikatuwa ang kasamaan. Ikatuwa natin ang kabutihan. Ito na lang sa simula. Ito maliit lang ito yung pagmumura. Ikinatutuwa ba natin ang pagmumura? Pag ikinatutuwa natin ang pagmumura, ibig sabihin, bastos tayo. Pag narinig natin yung bata na nagmumura ng PUTA na yan, katapos na, ay, galing ng bata, nagmumura na, ikinatutuwa mo ba yan? Pag ikinatutuwa mo ang bata na nagmumura, ibig sabihin, there will be a generation na ikaw mismo, mumurahin ka na rin nila. Tandaan po natin yan. Turuan natin sila ng ikabubuti. Turuan natin sila ng magandang mga asal. Kaya nga, talagang ikamuhi natin ang anumang masama. Yan, for example, sa pagmumura, magtaas-taas pa tayo, mag-level up tayo. Halimbawa, yung pang-aapi, aapihin mo siya parang upang lalamangan mo siya. Kahit sa trabaho, lalamangan mo siya. Sa promotion, lalamangan mo siya. Bakit? Yun, palakasan. Ang tanong, ikanatutuwa ba natin? Ikalulungkot nga natin kasi may naaapi, may nalalamangan. Dapat pantay-pantay, justice. Di ba? Hindi justice, kundi justice. Importante yan. Di ba? Ang tanong tayo po ba ay may pagmamahal sa katarungan o may pagmamahal tayo sa kasamaan? Yun yung problema sa atin kasi ngayon Yun, mas binibigyan po natin ng importansya yung mga bagay na masama kaysa yung mabubuti. Baliktad na yata, Kaya dapat ibalik talaga sa mga bata pa yun. Yung good manners and right conduct. Importante yan Yung mga bata, paturuan na.
Ito po, experience ko po ito sa amin sa pamilya namin. Wala sa amin na natutong magmura, at least sa pamilya namin o sa amin. Kasi ang ginawa ni Mama, ni Papa, pag kami nagmumura, sasampalin kami. Bakit? Masama ba ang pagsampal? Hindi po. Parang matuto kami na pag nagsasalita kami ng masama, yun. Pag nagsinungaling ka, sampalin mo rin ang sarili mo. Kasi nagsasabi ka ng hindi tama, nagsasabi ka ng mali. Yun. Hindi na, Father. Sa panahon ngayon kasi, Father, bawal ang magsampal. O sige, hayaan mo na lang kung gusto niyang magmura, magsalita ng sinungaling, hayaan mo lang. Ganun ba? Kaya tingin mo ngayon, nasanay na tuloy. Nasasanay na tuloy na magmura, nasasanay na tuloy magsinungaling kasi nga, walang kaparusahan. Alam mo, importante pa rin yung kaparusahan. Alam mo, may takot kasi. Kaya kami noon, takot na takot magmura. Takot na takot magsinungaling. Kasi pag nahuli ka magsinungaling, sampal dito. Kung ilang beses ka nagsinungaling, yun din ang sampal sa iyo. Alam mo, natuto kami. Masama ba ang sinasampal? Alam mo, sabi nga sa Bible, spank the child. Talaga nandiyan. Hanapin mo sa balasan yan po. Kasi katuruan sa Bible po yan. Kasi pag ang bata hindi mo tinuruan, lalaki po ang bata na yan, masama. Hindi mo tinuturuan ng mabuti. Hindi mo itinatama, pinababayaan. Yan nangyari sa atin ngayon dito. Sino ba talagang sisisihin natin? Yung mga nagpakayaman, flooded control na yan? O tayo mismo? Tayo rin mismo kasi nagpabaya tayo. Yan. Sana wag tayong magpabaya. Ito po'y napakaganda. Babalik po si Padre Butch pagkatapos ng mga paalala. Ang oras tabi ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot.
Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Webes petsa 25 kang bulan ning Setyembre. Ini po sarong tape as live. At pinag-usapan po nga natin dito na mahal tayo ng Diyos eh. Bakit? May mga pinadadala siyang mga tagapagpahayag o tagapagpaalala na paalalahanan tayo na parang hindi tayo maligaw ng landas. Ano? Kaya nga ito si Herodes, mga tugang, na nagsimula sa pagkalito. Alam mo, pwede naman talaga gamitin itong, malito ka muna. Kasi si Herodes, litong-lito na. Sino kaya itong taong ito na nagpapahayag ng ganito, masama ay masama, kaya gumawa tayo ng mabuti? Sino kaya ito? Kasi ang alam niya, si Juan Bautista, yung taong nagpapahayag ng masama ay masama, kaya gumawa tayo ng mabuti. At sabi naman ng iba, sabi niya, pinapatay ko na ito si Juan Bautista, pinapagutan ko pa ng ulo yan sa kulungan eh. Kaya, sino kaya itong nababalitaan kung gumagawa ng mga pagtuturo na yan? Sino kaya yun? Kaya nga, sinikap niyang mabuti kung sino talaga. Tinanong, sino ba talaga ito? Yan. So, yun nga, makikita natin na, sabi ko mga tugang, na mahalaga na makinig tayo sa mga pagpaalala at huwag tayong magpabaya. Kanina sinabi bago tayo magwakas, huwag tayong magpabaya. Malilit na bagay. Sabi ko nga, una sa pagmumura, pagkatapos yung paggawa ng masama na yan. So, dapat may magsasabing, ang masama ay masama. Kasi ngayon, nagpapabaya. Saka, at sabi nga, Father, alam mo kasi, wala na kasing takot. Ilan na ang nagkaroon sa Blue Ribbon Committee, an aid of legislation, pero ang tanong, may napaparusahan ba? Meron din, Father, small fish, butete. Pero yung talagang ugat ng ugat, kaya nga, hindi masugpo-sugpo yung corruption, kasi yung ugat, hindi inaalis. Parang halimbawa, ganito po yan. Alam mo, ako po nanggaling sa sa lugar na kung saan maraming damo. Dito rin sa USC may mga damo po yan. Pero makita mo, tingnan mo, hanggat hindi mo alisin yung ugat ng damong yan, talagang every now and then talaga tatalubo yan eh. Kaya nga ang importante, alisin mo talaga yung ugat. Lalo sa, for example, ito sa sementeryo, kasi madalas kami po na nagbibisita sa sementeryo, na nagbibless kami ng mga pansyong duman sa sementeryo, at nasabi ko na sa inyo mga tugang na kami nagpunta na sa Tabaco, Malinaw, napunta na sa Tiwi, yan na sa may Santo Domingo, yun. So nakita ko ganito. Sa sa sementeryo may ganito yung Cadena de Amor. Cadena de Amor. Okay, doon sa Tigaon meron yan, maraming Cadena de Amor na yan. Alam mo, hangga't hindi natin alisin yung talagang ugat ng Cadena de Amor, puputulin mo lang yung Cadena de Amor, mamaya, tutubo na naman yan. Kaya nga, sa Pilipinas, hindi naman nawawala ang corruption kasi yung sistema ng corruption, nandoon na po yan. Una, makikita natin sa sistema ng corruption. Ano ba yun? Sinasabi, SOP, SOP o SOP. O yun, corruption na po yan. Ay bakit ka maglalagay? Bakit? Yan sabi yan, maglagay, parang mabilis. Father, pag wala kasing padulas, hindi, yan eh. Yun, alisin po yan. Although sabi nila, bawal. Pero ngayon hindi na pa naging bawal eh. Lantaran na, Alam naman ng lahat yan eh. Lantaran ng SOP. Ano ba yan? Standard Operating Procedure ba yun? Hindi na. Alam mo mga tugang, yan ang problema. Simula yan. Kaya nga, ang importante doon, alisin po yan. Yung mga 30% na yan na bago ka magkuha ng project. Kaya yung kontratista, may nakausap kong kontratista, paano Father? Kailangan magbigyan namin yung congressman. Congressman. So yan, yung kailangan. Kung sino man ang nandyan sa taas.
O yan, korupsyon. O kahit sa barangay, makikita natin yan. Yun, naalala ko noon, sa isang barangay na magtatayo sana ng, tower ng Smart saka ng Globe. Nako, ang sabi na, magbigay ka muna bago kami papayag. Oy, grabe, tingnan mo naman, kaya doon na mismo korupsyon. By the way, ang korupsyon nagsisimula sa pamilya. Ano yan? Anak, wag ka na magsalita. Ito pera. Yun, kinukurap mo na kagad yung bata eh. Doon pa lang, kinukurap mo lang. Yan. Kaya nga sana, wag tayong maging kasangkapan ng korupsyon. Tayo ay labanan natin ang korupsyon sa pamagitan na tayo mga pagpapaalala na sabi natin, ang masama ay masama. Iyon. Lahat na eh. Parang nangyayari kasi sa atin, Father, paano naman kami? Yun, paano naman kami? Yun ang palaging tanong, paano naman kami? Kaya yun nangyayari ngayon. Kaya tingnan ninyo, sabi na, ang Pilipinas ay isang mayaman na bansa. Pero bakit mahirap? Kasi pinahihirap. Anong nagpapahirap? Ang mga tao na nagpapahirap. Kasama na rin tayo dyan. Huwag mo sasabihin ng mga kasi unang-una, alam naman natin na may kaso na kasi sa Pandarambong pagkatapos i-elect mo pa rin siya. Alam naman natin, Father, alam mo naman, siyempre, nung election, binigyan kami ng 2,000, 5,000. Ayun, siyempre, ibubuto namin. Alam mo, tingnan mo, anong nangyari tuloy, pabaya tayo, tulad, nabili ka na, so maghihirap ka ngayon. Kasi kanino kasalanan? Sabi, kung may masisisi tayo, nasa atin. Tayong dapat sisihin kung bakit nagkaroon ng mga opisyalis na gano'n. Kasi tayo pa lang natututo na gano'n eh. Yun, dapat simulan natin. Sabi nga, sa sarili natin. Mahilig tayong siya. Sa atin mismo. Ngayon, pag sinimulan na natin yan, bantayan din natin. Nung ako ay active pa noon sa Manila, doon sa, may grupo yun eh, yung dati, of course, kasama kami doon sa NAMPREL, pero yung mga sa Jesuit po, naalala ko yun, something like that. Matagal na po kasi, nung 1980s pa yun eh, ako po na-involved dun sa doon. So, ang gawain po talaga ito, sabi nila, bantayan po natin, lalong-lalo, halimbawa, may nagpa-construct itong kalsada, nakalagay doon, hindi ba, na nandoon yung date of kung kailan sisimulan at kung kailan matatapos at magkano yung kalsadang yon. So, dapat, meron tayong pagmamatsyag. Yun, pagmamatsyag. Yun nga lang, hindi ko alam kung ano nangyari doon. Hindi yata namatyagan, Kasi kulang sa tiyaga din. Alam mo, kulang sa suporta. Yan. Kaya suportahan natin ang kabutihan. Madaling suportahan kasi ang kasamaan kasi may pera eh. May pera. Pero dito wala eh. Yun. Kaya nga, ito po ang panawagan sa atin ngayon. Litong-lito na rin. Para tayo si Herodes eh. Litong-lito na. Lalo nga, naglalaglagan na. Naglalaglagan na yung sa taas. Di ba sabi niya kasi ganyan, naglaglagan na sila. Sila maglaglagan. Litong-lito. Alam mo kasi mga tugang, totoo yan po yan. Ang taong nagsasabi ng totoo, kahit tanungin mo siya, dahil siya ay totoo, baliktarin mo yan, hindi siya malilito. Pero, ang taong hindi nagsasabi ng totoo, malilito. Lito. Kaya sa cross-examination, di ba? Yun. Kasi kahit pag baliktarin mo yan, pag ikaw nagsabi ng totoo, talagang tutumbikin mo pa rin ang totoo. Naalala ko tuloy yung mga estudyante na nagsinungaling, na late daw sila sa klase. So, 4 na estudyante, magkakaibigan. So, nang dumating sila sa klase, sabi na, Ma'am, nasiraan po kasi kami. Yung gulong namin na platan. Okay. So, okay. Sabay-sabay sila. Grupo, sabay-sabay. Kung ikaw maniniwala sa grupong yon, mapapaniwala ka na tama siguro na late sila dahil yung gulong nila ay na flat. Okay. Okay, yon. Ngayon. So, ito na mga katugang, sabi nila, okay, tinanong sila isa-isa. Nagkabistuhan.
Yun, nagkabistuhan talaga. Kasi ang nangyari pala, hindi naman talaga na-flat ang gulong nila. Kundi sila ay dumaan pa pala doon sa isang lugar. Nag-happy-happy muna sila. Yun, nahuli sila tuloy. Alam mo, ang taong nagsasabi ng totoo, hindi nalilito. Kaya mag-ingat po tayo. Kung ikaw ay nalilito, siguro kasi ikaw ay hindi nagsasabi ng totoo. Babalik muli si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolano para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, ito po ginagawa si Father Boots na sa programa Marahay na Hapon at nasa huling bahagi na po tayo ng ating programa at pinag-usapan pa rin natin ngayon na tayo ay na magsabi lagi ng totoo at gumawa ng totoo. Kasi pag nagawa ka ng totoo, hindi ka mumultuhin. Ang minumulto, yung mga taong hindi nagsasabi ng totoo. Yan. At gumagawa ng masama ay talagang mumultuhin ka niyan. Si Herodes, mga tugang, nalitong-lito. Kasi nang narinig niya na parang si Juan Bautista nagsasabi, ang masama ay masama. Nalito siya. At sinabi niya na, sino kaya ito? Nabalitaan kong gumagawa ng parang ginagawa ni Juan Bautista. Kaya nga sinikap niyang makita kung sino siya. Ay walang iba kundi si Jesus pala.
Alam mo mga tugang, maganda po ito na tayong lahat ay maging kasangkapan sa pagsasabi ng totoo. Yan, napakahalaga po yun. Tayo ay magpatuloy, sige lang. Sa English, ito ang sinabi ni ni Herodes, who then is this? Alam mo, Jesus has been many things to many people. Talaga si Jesus, hindi ba? Si Jesus ay naging guro, si Jesus ay naging miracle worker, si Jesus ay gumawa ng maraming bagay sa mga tao. At nakita siya ng mga tao na parang si Juan Bautista, kasi nga tanda natin na si Juan Bautista ang naging tagapagturo kay Jesus. As he is seen by some people as John the Baptist raised from the dead. Yun. And others have mistaken him for the fiery prophet of Elijah, while others have thought of him that one of the prophets of old. Kaya nga akala nila isa sa mga propeta. At ganoon din ang nangyari kay Herod the Tetrarch, na nadawag niya si Jesus. At naging siyang curious about him. Kaya nga gusto niyang makita, sino kaya ini? Ang taong ini? Kaya he was curious. Alam mo, curiosity is also good thing. So, he was curious about Jesus. He wants to see Jesus. Gusto niyang mahiling din si Jesus. Kasi nababalitaan niya na ang taong ito magaling magturo, magaling parang si Juan Bautista nga, And finally, si Herod finally gets his wish. Now, actually, nakatuparan nito when Jesus is sent to him prior to the crucifixion. Tandaan po natin mga tugang na si Herodes, nagkita rin sila ni Jesus bago si Jesus ipako sa krus. And naanggot nga siya kay Jesus Bakit? Nang tinatanong kasi ni Herodes si Jesus din nagsisimbag. Okay? He gets angry at Jesus who refuses to answer his questions and to work a miracle. Grabe ito si Herodes. Nagkita naman sila talaga. Alam mo, pinagbigyan din siya ng Diyos. After such brief meeting, nagkahilingan sila, Herod dismisses Jesus as insignificant. Ay, wala naman. Hindi naman ito, hindi naman pala ito delikado. So, pinalaya niya nga si Jesus, who does not pose any threat to his power, and returns him to Pilate. Yun. In other words, si Jesus mga tugang, pinagpapasapasahan siya. Pagkatapos kay Herodes, dinala kay Ponce Pilato. Si Ponce Pilato, hindi ba siya ang high priest? How sad, nakakalungkot na katotohanan mga tugang ini. Sa panahon mo niyan, kadakol man na parang si Herodes, na may mga taong curious, pagkatapos wala naman ginagawa. How sad the reality that some people nowadays are not even curious about Jesus. Isa po yan. At least sabi nga ni si Herodes was curious to see Jesus. But itong mga ngayon, there are some people who are not curious about you. Si Seka ini. Kaya sabi ko kasi bago sa pagpuon pa lang, parang makilala natin si Jesus, magbasa tayo ng Bible. And some consider Jesus as a good man, but somebody who belongs to the past and thus totally irrelevant to the present existence. Si Jesus, oo, Jesus yan, napako sa krus yan, pero anong ano sa atin? May mga taong arrogant may mga makikilala tayo mga Katoliko na parang Katoliko lang sa ngalan, Katoliko lang sa pero hindi man nagsisimba, hindi man nagbabasa ng Biblia, hindi man nagdarasal, siguro, wala lang, basta Katoliko lang, tawaging Katoliko. Yan ang problema mga tugang, Kaya nga, sa buhay maging tayong curious sa Diyos o maging curious sa Jesus. Kilalanin natin si Jesus, Maganda po yan Kasi minsan, may mga taong arrogant talagang, wala lang. Basta ang importante, Father, may kwarta ko. Ang importante, sikat ako.
mayaman ako, hindi ko kaipuan ang Diyos. Talaga? Hindi mo kaipuan ang Diyos? Ha? Pag nagadang ka, saan ka maduman? Yan. Yun. Importante mga tugang panahon ini. Na balikan ta. Okay? At least kung hindi ka naman curious about Jesus, at least maghapot-hapot ka naman. Oh, kaya importante yan eh. So discover Jesus in your life. Okay? So si Jesus, relevant pa rin siya. Hindi dahil sa sabi natin, wala yan. Yun. May mga problemang ganun eh. So, it's still relevant. And marami pa rin tao, many people do not appreciate Jesus' offer to accompany us in life, guiding us through His Word and showing us His example of life. Pinahiling ba ni Jesus sa tuya? For after all, tandaan niyan ng mga tugang, there is no other man in this world. May nabalitaan na ba kayo? May narinig na ba kayo na nagsabi, nabasa ba ninyo, narinig nyo na nagsabi, saan tao? I am the way and the truth and the life. Wala pa. Only Jesus. Si Socrates, si Plato, kung si Saint Matatalino, si Buddha, hindi mo na nagsabi, I am. Hindi. Hindi. Si Jesus lang. If Jesus is the way, siya ang daan, dapat doon tayo dumaan. Siya ang daan eh. Gamitin natin ang daan na yan. It's the only way. No, there's no other way to heaven but to Jesus. So He is the way and the truth. Wala. Kasi sabi nga talaga, importante nga, katotohanan. Actually, kahit anumang tago mo ng katotohanan, ang katotohanan, lalabas po yan. Lalabas po yan sa bandang huli. O pwedeng lumabas, buhay ka pa, o pwedeng lumabas yan, pagpatay ka na. Pero pagpatay ka na, may magagawa ka po, wala na. At marunong dumakan mga tao, tingnan mo yung mga tao, ang na yan, ay, tingnan mo, mabuti. Nagsabi pa na daw ko, mabuti na, namatay na yan. O, yun. Yun. Pero hindi man maganda po yan. Pagdasal po natin, bago siya mamatay, magbalik loob siya sa Diyos. Yan ay importante. Kasi binibigyan nga tayo ng pagkakataon ng Diyos eh. May mga sabi ko kasi bago, may mga tao magpapaalala sa atin eh. May mga tao magpapaalala sa atin, oy, gumawa ka ng mabuti bago ka mamatay. Yung tulad ng magnanakaw, tingnan mo yung magnanakaw mga tugang na nasa kasama ni Kristo. Tinanggap niya. Patawarin mo ako, Jesus, sapagkat ako'y nagnakaw. O naghigibagan ng kapatawaran. Sabi nga, paano kita mapapatawad kung hindi ka naman humingi ng tawad? Sabi, patawarin natin ang mga politician na nagdarambong. Ang tanong, humihingi ba sila? At hindi lang humihingi. Unang-una, inaako ba nila? Tinatanggap ba nila? Hindi nga tinatanggap eh. At least itong magnanakaw nito, tinanggap niya. Sinabi pa nga Diyos sa kanya, dapat lang tayo parusahan kasi tayo nagnakaw. Itong taong ito, hindi naggawa ng kasamaan na dapat hindi siya parusahan pero nandito. Kaya nasabi niya doon, sabi ni Dimas, Panginoon, alalahanin mo ako pag ikaw nasa iyong kaharian. Ang sabi ng Panginoon, today, ngayong araw na ito, you will be with me in paradise. So, tingnan mo. So, ibig sabihin, totoo, magnanakaw siya. Pero, tinanggap niya, inako niya na nagnakaw siya at tumingi siya ng kapatawaran. Ang problema kasi ngayon, paano ka mapapatawad kung hindi mo naman inaako ang kasalanan mo? Paano ka mapapatawad? Kaya dapat parang mapatawad ka, tanggapin mo muna ang anong ginawa mong masama. Okay? So tandaan po natin ito. Other people sometimes think that it would be a lot easier to become a good Christian if they had lived in Jesus' time and met Him personally. Kaya nga itong ebanghelyo sa araw na ito, na kung saan si Herodes ay litong-lito, nagpapaalala sa atin. Herod the Tetrarch came face to face with Jesus but chose to put Him on the cross rather than acknowledge His divinity. Sana mga tugang, gawin natin ito. Na tayo ay humingi ng kapatawaran. Pero bago tayo humingi ng kapatawaran,
akuin muna natin ang ating mga kasalanan. Kasi paano tayo mapapatawad kung hindi natin inaako ang ating pagkakamali o pagkakasala. Maraming salamat po sa inyong lahat na nakikinig lagi sa ating marhay na hapon with Father Boots Bombase. Nagpapasalamat din po ako sa ating technical at sa ating IT production. Ito po, giraray si Father Boots na nagsasabing, God bless you all at manindigan tayo sa Diyos lagi. Thank you.